Isang magandang araw sa inyong lahat. Narito ang paaralang elementarya ng Santa Lucia upang ipakita ang mga MOVs ng mga accomplishment ng paaralan. Principle 4, Indicator 1. Ang objective ay regular resources inventory is collaboratively undertaken by learning managers, learning facilitators, and community stakeholders as the basis for resource allocation and mobilization. Para sa Level 1, stakeholders are aware that a regular resource inventory is available and is used as the basis for resource allocation and mobilization. Data gathering para sa Level 1. Narito po ang aming School Improvement Plan o SIP at Annual Implementation Plan o AIP na kung saan ang lahat ng proyekto ng paaralan ay nakapaloob dito. Sumunod ang aming Annual Procurement Plan o APP para sa taong 2019 at 2020. Nariyan din ang aming Teachers Professional Development para sa Human Resource na kung saan makikita ang mga pagsasanay na kanilang dinaluhan, halakip din ang mga gawain ng bawat isa sa paaralan. At para naman po sa aming Learning Support and Resource Materials, nakapaloob po dito ang talaan ng mga kagamitan ng paaralan kabilang na ang mga gusaling nagsisilbing pangalawang tahanan ng ating mga mag-aaral. Kasama din po ang School Assessment Form template ng aming mga mag-aaral. At para naman po sa Physical Resources, narito po ang aming school titling, kasama ang School Development Plan. Narito po ang aming MOVs para sa Financial Resources, School Canteen Financial Report. At dahil sa pandemya mula April 2020 hanggang sa taong kasalukuyan ay no canteen fund. Kasunod ang aming MOOE allocation, kung saan ito ang pondong inilalaan sa bawat buwan at nagbibigay suporta sa ating paaralan. Para naman sa Level 2, Resource Inventory is characterized by regularity, increased participation of stakeholders, and communicated to the community as the basis of resource allocation and mobilization. Data gathering para sa Level 2. Balikan natin ang School Improvement Plan o SIP. Ang Annual Implementation Plan o AIP. At Annual Procurement Plan o APP. At nariyan din ang School Calendar of Activities. Dumako naman po tayo sa Project Plan and Budget Matrix, na kung saan ang faculty at school governing council ay bumubuo ng mga plano matapos ang masusing pag-aanalisa o root cause analysis. Ang planong ito ay naayon sa access, quality at governance. Nariyan ang Project Iwas Liban para sa access,
Project Reading Made Easy at Project Rise High LPS para sa quality. Revitalize gulayan sa paaralan at basura ko sagot ko para sa governance. At para naman sa Level 3, resource inventories are systematically developed and stakeholders are engaged in a collaborative process to make decisions on resource allocation and mobilization. Data gathering para sa Level 3. Resource inventory. At narito po ang aming inihandang MOVs. Isa na po rito ang Project Reading Made Easy o Project REME. Na kung saan ito ay nagsisimula sa isang activity proposal. Nasusundan ng isang memo na magmumula sa principal ng paaralan, magsasagawa ng pagpupulong at magkakaisa sa pagsasagawa ng nasabing proyekto. Naisagawa at naisakatuparan ng maayos ang proyekto dahil na rin sa tulong ng mga magulang, teachers, principal at mga mag-aaral. Sumunod naman po ang Revitalize Gulayan sa Paaralan. Kagaya po ng unang proseso, nagkaroon din ng activity proposal, paanyaya, school memo, minutes of the meetings, program implementation, monitoring, at evaluation report. Matapos po ang masusing evaluation ng project team, masasabi po namin na matagumpay na naisagawa ang proyekto. Ito po ay sasama-samang paggawa ng mga magulang, mag-aaral, stakeholders, kaya po ang dating matubig na kapaligiran na tinutubuan ng mga gabi at ginagapangan ng mga suso, ngayon po ay isa ng matabang lupa at naaanihan na ng iba't ibang mga gulay. At narito po ang completion report na nagpapatunay na ang proyekto ay 100% nang naisakatuparan. Program of Works para po sa infrastructure project ng paaralan kung saan makikita ang bills of materials, kalakip ang larawan na nagpapakita kung paano at saan inilaan ang pondo ng GPTA, LSD Fund at MOOE. Deeds of Donation. Narito ang mga taong hindi nag-atubiling tumulong sa mga proyekto at programa ng paaralan. Hindi lang pera ang kanilang ibinahagi, kundi kung ano ang meron sila. Kasama-sama at pagtutulungan ng pamunuan ng paaralan, GPTA at mga stakeholders, matagumpay at maayos na napangasiwaan ang yaman ng paaralan. Principle 4, Indicator 2.
objective po nito ay resources are collectivity and judiciously mobilized and managed with transparency and effectiveness. Ito naman po ang nakapaloob sa Indicator 2. A regular dialogue for planning and programming that is accessible and inclusive, continuously engage stakeholders, and support implementation of community education plan. Ang pamalagiang pag-uusap ng mga plano at programa katulong ang mga stakeholders upang maisagawa ang planong edukasyon para sa komunidad. Mayroon po tayong tatlong levels sa indicator na ito. Level 1. Stakeholders are invited to participate in the development of an educational plan, in resource programming, and in the implementation of the educational plan. File copy of the Procurement Law, RA 9184. At ito po ang aming inihandang MOVs. The 2016 Revised Implementing Rules and Regulations of the Public Act 9184. Orientation on procurement process and utilization of funds, School Activity Report. At narito po ang aming mga larawan ng mga dumalo kalakip ang attendance. List of back chair and members. At ito po ang aming output na inihanda. Approve SIP, approve AIP, at ito po ang aming mga inihandang output. At approve APP, at ang aming inihandang output. At para naman sa level 2, stakeholders are regularly engaged in the planning and resource programming and in the implementation of the education plan. Human Resource Development Plan, HRDP. Ito po ang aming inihandang MOVs, Teachers Professional Development. Financial Management Development Plan, FMDP. At ito po ang aming outputs. Technology Resource Improvement Plan, TRIP. At ito po ang aming output. At ang huli para sa Level 2, School Physical Development Plan, SPDP. At ito po ang aming mga MOVs. At para naman sa Level 3, stakeholders collaborate to ensure timely and need-based planning and resource programming and support continuous implementation of the education plan. Nakapaloob sa Level 3 ang Planning and Resources Programming na kung saan ito ay nahati sa tatlo: ang Resource Management Team Roles and Functions, Updated Database Resource Information System, at Schedule of Procurement. At narito ang mga inihanda naming mga MOVs para sa
school project teams with roles and functions. Updated database resource information system. At para sa school procurement. Atin naman pong pakinggan ang Principle 4, Indicator 3. Resources are collaboratively and judiciously mobilized and managed with transparency, effectiveness, and effectively. Indicator 3. In place is a community-developed resource management system that drives appropriate behaviors of the stakeholders to ensure judicious, appropriate, and effective use of resources. For Level 1, stakeholders are aware that a regular resource inventory is available and is used as the basis for resource allocation and mobilization. Upang malaman ng stakeholders ang regular resource inventory, ito ang ginagamit o basehan para sa pagkuha o pag-allocate ng mga resources. Data gathering of Level 1. Monthly Disbursement or Liquidation Report. MOOE Liquidation para sa taong 2018, 2019, 2020 at 2021. At narito ang aming output. Fidelity Bond. Ito ay dokumento na taon-taon na hinahanda ng ating butihing punong guro at ng masipag nating property custodian. At ito po ang aming output. At para naman sa aming school MOOE, narito po ang output para sa taong 2018, 2019 at 2020. Level 2. Resource inventory is characterized by regularity, increased participation of stakeholders, and communicated to the community as the basis of resource allocation and mobilization. Data gathering for Level 2. Monthly Cash Program. At ito po ang aming output. Approved Annual Procurement Plan o APP. Ito po ang aming output para sa taong 2019 at 2020. Mayroon din po kaming output para sa Disbursement Voucher and Cash Disbursement Register. At output para sa Liquidation Report sa taong 2019 at 2020. Level 3. Resource inventory are systematically developed and stakeholders are engaged in a collaborative process to make decisions on resource allocation and mobilization. Data gathering for Level 3. Meron tayong output para sa memo, minutes of the meeting, attendance, at mga larawan ng mga dumalo para sa ating dokumento. Narito naman po ang MOVs para sa schedule of disbursement versus actual disbursements para sa taong 2019 hanggang sa taong kasalukuyan. At output para sa validated approved disbursement. At para naman sa documented evidence of reporting of disbursement to stakeholders, naglabas po ng memo, nagkaroon ng pagpupulong, dokumento, at attendance. Principle 4, Indicator 4. Ang objective ng Indicator 4 ay regular monitoring, evaluation, and reporting process of resources management collaboratively developed and implemented by the learning managers, facilitators,
and community stakeholders. Para sa Level 1, stakeholders are invited to participate in the development and implementation of monitoring, evaluation, and reporting processes on resource management. Para sa Level 2, stakeholders collaboratively participate in the development and implementation of monitoring, evaluation, and reporting processes on resource management. At para sa Level 3, stakeholders are engaged, held accountable, and implement a collaboratively developed system of monitoring, evaluation, and reporting for resource management. Data gathering para sa Indicator 4. MOOE Liquidation Report. At ito po ang inihanda naming MOVs para sa taong 2018, 2019, 2020 at sa taong kasalukuyan. Updated and audited canteen report mula sa taong 2018 hanggang sa taong 2020. At ito ay makikita sa aming Transparency Board. At para naman sa Income Generating Project with Financial Reports, narito po ang aming MOVs. Narito din po ang aming inihandang MOVs para sa State of the School Address o SOSA. Ang aming School Report Card o SCR para sa taong 2019-2020. Nakapaloob din sa aming Transparency Board ang aming Financial Reports. Accomplishment Report para sa taong 2019 kung saan makikita ang aming mga MOVs tulad ng Minutes of the Meeting Planning for SOSA, Minutes of the Meeting para sa First Teacher Conference na kung saan nakapaloob ang iba't ibang activity. Project Monitoring Report Form. Nakapaloob sa MOV na ito ang iba't ibang proyekto ng aming paaralan. Principle 4, Indicator 5. Ang objective ng Indicator 5 ay there is a system that manages the network and linkages which strengthen and sustain partnership for improving resource management. Para sa Level 1, stakeholders are invited to participate in the development and implementation of monitoring, evaluation, and reporting processes on resource management. Para sa Level 2, stakeholders collaboratively participate in the development and implementation of monitoring, evaluation, and reporting processes on resource management. At para naman sa Level 3, stakeholders are engaged, held accountable, and implement a collaboratively developed system of monitoring, evaluation, and reporting for resource management. Data gathering para sa Indicator 5. Partnership and linkages that improve resource management. Ito ay naglalaman ng mga taong nagbigay oras at anumang tulong sa paaralan na makatutulong at makadadagdag ng mga kaalaman sa ikauunlad tulad ng Bureau of Fire Protection, DOH o Department of Health. Nandiyan din ang Red Cross, Federated GPTA. Mayroong spiritual linkages, private individuals,
Procter & Gamble, at mga LGU. School project teams with roles and functions. Ito ay naglalaman ng mga gawain ng project team members na magsisilbing gabay upang maisagawa nila ng maayos ang kani-kanilang mga gawain. AIP, Planning Meeting, Reporting of the Development of Resource Mobilization Management System. Halimbawa dito ang pag-review sa iba't ibang proyekto na pinasimulan sa pagbibigay ng proposal na maaring stakeholders ang nanguna. At susundan ng pagbaba ng memo ukol sa proposal hanggang sa pagkakaroon ng meeting upang makamit ang 100% accomplishment ng proyekto. Ang resulta nito ay maaring ibahagi sa SOSA o sa State of School Address na maaring magulang din ang mangunguna. Deeds of Donations, mga tulong na natanggap ng paaralan. Brigada Eskwela Report. List of generated resources. Dito nakatala ang mga donations na natanggap at list of income generated projects. List of programs for access, quality, and governance. At para naman sa MOA, MOU with partners, kung saan ang both parties ay nagkasundo na magkapit kamay upang sa ikabubuti ng paaralan. Dahil sa patuloy na pakikiisa ng stakeholders sa anumang adhikain ng paaralang elementarya, Santa Lucia ay nananatili at mananatiling matagumpay ang ating minamahal na paaralan. Mula sa mga bumubuo ng Principle 4, Management and Resources, maraming salamat po.